What's up guys? Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys sa video nito ay mag-unboxing ngayon tayo. So ito siya. So i-unboxing ngayon natin to guys. So mamaya guys malalaman nyo kung ano laman ito. So ito ay nabili ko to sa online, Shopee. So kanina lang siya dumating. So ngayon umpisan na natin guys. Let's go. So ito na siya guys. So kung napapansin nyo guys, bukas na siya dahil binuksan ko na siya kanina. Pagdating pa lang binuksan ko na siya kanina. So ito na siya. Ayan. Ito siya guys. Ayan. So pipe. Chicken pipe siya. So, ang pangalan niya guys ay ano, Taikom. Yan. Taikom power exhaust. Made in Thailand. Yan. So, chrome type siya. Yan. Ayan, ito naman. Kasi ito naman guys yung ano niya. Yung elbow niya. Ito yung elbow niya guys. Ito yung elbow na kinakabit sa may ano, sa may canister. So mamaya papakita ko siya kung paano ikabit to. Tapos ito naman guys yung ano, yung isang elbow niya. Ayan, ito. Ito yung elbow na kinakamit doon sa ano, bandang head ng motor natin. So, tapos ito yung clamp niya. Clamp. Tapos meron din siyang tatlong tornilyo. Yan. So ito. So mamaya papakita ko kung paano ito ikabit. Yan. So itong Taikom pipe guys ay ano to? Ito yung tinatawag na chicken pipe. Yan, kung napapansin nyo. So ito guys, pwede itong tanggalin. Depende kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo tanggalin, pwede ito. Katulad ng ginawa ko sa ano, yung Apido pipe na nakakabit sa aking RS125. So tinanggal ko din siya. So ito siya, makikita nyo. Yan. So pwede nyo itong tanggalin. Tapos meron na rin siya guys, ano, meron siyang nakalagay na silencer dito. Sa loob ng ano, yan. May silencer siya. So, pwede rin itong tanggalin kung gusto nyo tanggalin. Natatanggal din yung silencer niya sa loob. Chrome type siya. Yan. So, mayroong tatlong ano dito. Mayroong tatlong butas. Lagayan siya ng ano, yung tornilyo kanina. Nabili ko lang ito guys ng ano, ng 2,200 pesos. Sa Shopee. So ngayon, papakita ko ngayon sa inyo kung paano siya ikabit. Bubuhin natin siya. So ito guys yung tatlong tornilyo niya. Ito yung tatlong tornilyo niya. Napakadali lang guys kung paano ikabit to. Bali ganito lang. So yung tatlong tornilyo niya guys, so ikakabit lang natin dito. Ganyan. So hindi ko lang siya hihigpitan. Bali papakita ko lang siya sa inyo kung paano siya ikabit.
A few minutes later. Ayan guys, so kailangan lang natin, dapat itapat lang natin yung mga butas niya bago natin ilagay yung thread, yung tornilyo niya. Ulitin natin, mali pala. Mali yung pakakabit natin guys. Ito na guys. So dapat talaga siguraduhin natin na yung butas niya ay nakatapat talaga dun sa lagayan ng tornilyo. So mali yung pakakabit natin kanina. So, ganito lang guys, kadali kung paano siya ikabit. So itong pipe na to guys ay compatible to sa XRM125, saka sa RS125 at saka sa Wave 125. Pwede naman siya sa ibang motor pero magko-convert tayo dahil iba yung elbow niya. Sunod, itong elbow niya na papuntang head. So ikakabit naman natin dito. Ayan, ganito yan lang. Ayan. Lagay muna natin itong thread na. Lagay muna natin ito. Ganyan lang siya. Tapos, higpitan lang natin itong bolts dito para malak siya. Siya yung maglalak dito. Kasi nga wala siyang spring. Hindi katulad ng ibang pipe na mayroong spring. Ito puro lang siya bolt. Ganito lang guys kadali kung paano ito ikabit. So ang tawag sa ganitong tambucho ay ito yung tinatawag na chicken pipe. Ayan. So, tapos na guys natin na ikabit yung yung pipe. So ganun lang kadali. So ngayon papakita ko sa inyo kung yung kabuuan niya, yung itsura niya. So yun guys. Yan yung itsura niya kapag nakabit na siya. Yan. Yan. Napakaganda. So tulad ng sinabi ko guys kanina, pwede itong tanggalin. Gusto nyo tanggalin, pwede itong tanggalin. Yan. Saka meron din siyang silencer dyan. Pwede rin tanggalin yung silencer. So yung sa RS ko, tinanggal ko to. Yan. Yan. Pwede rin siya ikabit sa ibang motor, pero magko-convert lang kasi iba yung elbow. Ipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya kapag naikabit na siya. Ayan. Yan guys yung itsura niya kapag nakabit na siya. So at ngayon guys, papakitaan ko rin kayo ng sample ng sound test nito. Dito siya. Green.
guys, hanggang dito lang yung video natin ngayon. Kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, please like and share at comment kayo dito sa baba kung ano masasabi nyo sa video natin ngayon. At sa mga bago pa lang dyan sa aking YouTube channel, ay please subscribe na YouTube channel at click nyo na rin yung notification bell button para maging update kayo sa mga bagong video na kagaya nito. At hanggang sa susunod kong video guys, kita kits!